Welcome back po sa Finding Hope with Ami. Kumusta kayo dyan? Alam niyo po, marami nagtatanong, Paano ba mag-pray? Pati yung mga disciples ni Lord Jesus, nagtanong sila sa Panginoon, Lord, paano po ba ang tamang pagpe-pray? Tapos, tinuruan sila ng Panginoon ng tinatawag na the Lord's Prayer tayo sa atin, ang pagkakaalam natin dito, our Father. <laughs> Pero, ang tawag talaga doon, the Lord's Prayer. Halos lahat naman tayo, alam natin kung panalangin na to. Diba, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done. Kabisado natin lahat ito. Pero, ewang ko po sa inyo. Ako kasi noon, kabisado ko to, bata pa lang ako. Pag may problema pinag pinagpipray ko to. Pero, madalas, pagkatapos ko mag-pray, parang, wala naman nagbabago. Di ba kasi pagka yung humihingi ka ng tulong, lalapit ka doon sa taong makakatulong sa'yo, makakasagot ng panalangin mo, tapos kagaan pakiramdam mo, di ba? Eh dito, ang Panginoon na mismo ang nilalapitan natin, pinagpre-pray natin, nire ko itong prayer na to. Pero bakit parang pagkatapos, madalas hindi naman talagang Kumagaan yung pakiramdam ko. Ayun pala, mayroon mas malalim na ibig sabihin ng panalangin na to. Isishare ko po sa inyo. O oh, ito, kahit kamisado ko siya, mas maganda may konigo ako sa harap ko, di ba? O, oh, pag natin, yung unang salita, sabi, Our Father in Heaven. Di ba? Kasi meron tayong tatay na nasa lupa. Pero iba yung Father natin na nasa langit. At saka tinatawag na Father, bakit? Ibig sabihin, meron kam personal na relasyon sa Panginoon. Paano magkaroon ng personal na relasyon sa Panginoon para matawag natin siyang Father, 'di ba? Sinasabi ng mga tao, eh 'di ba, lahat naman tayo anak ng Diyos. Eh, akala ko rin po dati, ganun, pero hindi pala. Lahat tayo anak ng Diyos sa pamamagitan ng creation dahil kinreate niya tayong lahat. Pero nung nagkasala si Eva at Adam, nasira 'yung personal na relasyon ng tao sa Diyos napahiwalay. Ang Panginoon Diyos, ang ating Diyos Ama, dahil sa pagmamahal niya sa atin, pinadala ang kanyang bugtong na anak na si Heso Kristo. Diba sabi sa si John 3.16 na ganun na lang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan na pinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Heso Kristo para nung kung sino man ang manampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, kapag tinanggap natin si Jesus bilang Lord natin, bilang Savior natin, marerestore yung ating ugnayan, yung ating relasyon sa ating Diyos Ama. Dahil kasi, pag tinanggap mo si Jesus, magiging kaisa mo na yung kanyang bugtong na anak. sa iyo na yung banal na spirito. Ang titignan, ang titignan niya na sa'yo, yung anak niya na sumasayo. Kaya magiging anak ka na niya. ba diba, basahin ko sa inyo yun, John 1.12. Ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya, kay Jesus Christ ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Kaya, yun ang ibig sabihin nung our Father who art in heaven, dapat meron kang personal na relasyon sa ating Diyos Ama. Okay? May karapatan ka ng lumapit sa Kanya. Okay, yung susunod na word doon, hallowed be thy name. Ibig sabihin, sambahin ng ngalan mo purihin muna natin siya. Alam nyo nung araw, ewan ko sa inyo mga bata, baka hindi nyo to alam. Pag yung lalaki nang sa babae, nangahara na sila. Tumatapat sa bintana at kumakanta. ba diba? Yung kinukuha nila yung atensyon. para naglalambing muna sila. Ganon din sa ating Diyos Ama lalambingin mo na natin siya, kukunin natin ang atensyon niya. Pero meron pang mas higit na dahilan kesa doon. Dati, nung nandun ako sa isang mall, nagsishare ako ng word of God. Sabi nong isang lalaki doon, bakit ganyan ang Diyos? Bakit kailangan pinupuri pa siya? Ano ba siya? Insecure ba siya? Ano siya? Uh, Ego-tripping ba siya? Sabi ko, hindi. Kasi pag pinupuri natin ang Diyos, ang totoong nakikinabang doon tayo, di ba? Halimbawa, sabihin mo, Ama namin sa langit, ikaw ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Ibig sabihin, pag alam mo makapangyarihan siya, wala siyang hindi kayang gawin para sa iyo. Ikaw ang Diyos na mabuti, ang mabait. Ibig sabihin, mabuti siya, wala siyang iintensyonin na masama sa iyo. Ikaw ang Diyos na mapagpatawad. Ibig sabihin, kahit na nagkasala ka sa kanya, alam mong papatawarin kanya. Ikaw ang Diyos na nakaakita ng lahat, alam mong alam niya kung ano ang sitwasyon mo. Ikaw ang Diyos na walang imposible. Alam mo rin na kung ano man yung problema na ilalapit mo sa kanya, kaya niyang solve yun. Kaya yung pagpupuri sa Panginoon, pampalakas ng pananampalataya natin yun. Dahil sinabi din sa book ng Hebrews, di ba? Basahin ko sa inyo, 11.6, Without faith, it is impossible to please God. Dahil ang sino mang lumalapit sa Kanya, sa ating Diyos Ama, ay dapat maniwalang may Diyos at nagbibigay siya ng gantimpala sa mga taong kumahanap sa Kanya. Kaya yung pagpupuri sa Panginoon, habang pinupuri natin siya, lumalakas yung faith natin. Di ba? Nagkakaroon tayo ng peace habang tayo ay nananalangin sa Kanya. Okay? Tapos, anong susunod dito? Ah, ito, medyo mabigat ito. Thy kingdom come, thy will be done. Ibig sabihin, Maghari ka na di ba sa Tagalog, dito sa lupa, kagaya ng sa langit. May nagsabi noon uh, o nagtanong, ano ba yung difference ng langit sa lupa? May sumagot din, eh sa langit, ang Diyos ang may control. Eh bakit? Sabi niyo isa, sa lupa ba? Hindi ang Diyos ang may control? Siya din naman eh. Oo, sabi noon nagtanong, pero sa langit, lahat ng nandoon, ng nilalang doon, sumusunod sa Panginoon. Pero dito sa lupa, ang Diyos ay may control, pero yung mga nakatira dito, hindi sumusunod sa Panginoon. Eh bakit ganun? Kung siya ang may control, dapat sumunod lahat. Eh hindi eh. Kasi binigyan ng Panginoon ng free will ang tao. Binigyan niya tayong lahat ng kalayaan mamili. Kaya hinahayaan niya lang tayo. Kaya ay pagpray natin yung Thy kingdom come, Thy will be done. Maliban sa sarili nating mga hangarin na pinagpe-pray natin, pag din natin ng mundo. At saka syempre, nagtitiwala tayo dahil siya yung Diyos na mabuti, siya yung Diyos na mapagmahal, nagtitiwala tayo na yung the best ang gusto niya para sa atin. Kaya hihilingin natin yung will niya ang mangyari dito sa atin dito sa lupa. Di ba? Kaya mas mabuti, may gusto tayo, the best para sa atin, pero sabi ko nga palagi, we cannot outbest God. Kaya doon, ibibigay natin yung tiwala sa Kanya, ipanalangin natin na yung kaloob niya ang mas masunod kesa doon sa kaloob natin. Okay, ano yung susunod? Sabi, give us this day our daily bread. Bakit daily? Bakit di weekly, monthly, yearly? Di ba tayo mga magulang, pag may anak tayo na nanghihingi ng halimbawa ng allowance nila, biruin mo, pupunta lang sa'yo monthly. ah uh, Dad, asan na yung monthly allowance ko? Pupunta lang sa'yo pag kailangan yung allowance. Anong pakiramdam mo? si Lord ganun din. Naku, ano yung kailangan natin? Mas maganda siyempre kung mananalangin ka sa kanya kasi gusto mo lang mag -pray. Pero kung may kailangan ka sa kanya, gusto niya actually kahit wala, everyday nakikipag-usap tayo sa kanya. Kahit nga maya't maya, kahit minuminuto. Siyempre, lahat ng kailangan mo, dito mo na sabihin, lahat ng petition mo, lahat ng sama ng loob mo, lahat ng gusto mo. Pero siyempre, handa ka rin, willing ka, na pag sinabi niyang yes, binigay lahat ng mga panalangin dalangin mo, thank you, Lord. Pero pagka yung wait, hindi pa, ibig sabihin, pagkatiwalaan natin na perfect ang timing ng Diyos. At meron din siyang sagot na, no. Dahil ibig sabihin nun, meron siyang mas magandang plano para sa atin. He wants the best nga para sa atin, di ba? Siyempre sa'yo din, kabatid. He wants the best. Parang ako noon, <laughs> Pag mayroon akong boyfriend, Lord, sana ito na yung mapangasawa ko. Ito na, ito na. Hindi, hindi binibigay. Kasi hindi pala yung the best para sa akin. Meron pala siyang nilalaan para sa akin. Kaya nung mapangasawa ko yung asawa ko, ay nako siya yung perfect na lalaki para sa akin. Kaya buti na lang, no yung iba. <laughs> hindi pala yun ang nilalaan. So, dapat ready tayo don Okay? Tapos, ang susunod, sabi, Forgive us our debts or forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Lahat ng tao nagkakasala. Madalas, ang akala natin, ang pagkakasala lang, o oh, hindi naman ako pumamatay ng tao, o oh, hindi naman ako nagnanakaw, hindi naman ako nang rape Oo, kasalanan yung mga yan. Pero yung palang maging may pride ka lang, mapagmataas ka, ayun kasalanan na pala yun. Yung nagising ka sa umaga. Ano mang klaseng buhay to Nagreklamo ka na. Uy, nagkasala ka na. Ganyan. Maraming bagay yung, yung, yung biglang nanlait ka. Yung akala natin simpleng bagay pero hindi natin alam. Nagkakasala na pala tayo. Di ba Kaya panalangin natin sarili natin na patawarin tayo kahit na doon sa maliliit na bagay nakasalanan natin. At sabi rin dito, patawarin natin yung mga nagkasala sa atin. Ay, ano ba, Miss Ami? Eh, galit pa ako eh. Di pa ako ready. Ya yeah, mo na. Sundin mo na si Lord. Bakit? Kasi kapag hindi ka nagpo-forgive, anong sabi doon sa Matthew 6.14? Kung pinapatawad ninyo ang mga taong nagkaasala, Nagkasala sa inyo, papatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang mga taong nagkasala sa inyo, hindi rin papatawarin ang inyong mga kasalanan. At kung meron kang kasalanan na hindi napatawad dito sa loob ng puso mo, mahihirapan yung banal na espiritu na makiisa sa iyo na na anong prayer mo, hindi mo maririnig yung leading niya. O kahit na anong blessing na nakahanda para sa'yo ni Lord, hindi pala makakapasok yun kung may kasalanan tayong ginagawa. Kaya pag-isipan natin mabuti, bakit hindi ako na nabibless? Kapatid, baka meron tayong kasalanan na hindi natin na i-confess kay Lord. Pero kung humingi na tayo ng tawad, na-confess natin at talaga nagsisi tayo, malilinis tayo ulit. Mas madali tayong pagpapalain, mas madali natin maririnig ko ano yung mga guidance ni Lord para sa atin. Okay? O kaya, magpatawad ka na kapatid. O tapos ang susunod, lead us not into temptation but deliver us from evil nako mabait naman ako hindi ako nagkakasala mabait ako sa asawa ko asawa ko kahit na merong mga magagandang babae dyan. Diba? ba? Ganon, tiwala sa sarili nila. Naku, wag po tayo magsalita kasi madalas yung ganyang uh, bilib na bilib tayo sa sarili natin. Minsan, meron lalaki, nag-away sila ng asawa niya, ang bait-bait nitong lalaking ito. O pumunta siya sa bar, ayan, uminom. O tapos may umiinom din pala doon. Kagandang babae. Diba? O lumapit, nagkwentuhan, hanggang nagslabasan ng sama ng loob. Ay, naku, ang, na, na, galit sa asawa, ah, sige, biglang eto na, ang bilis. ba? Diba? Yung tukso, mahirap yan. Mahirap iwasan yan. Ay, wala, wala naman akong ginawa, hindi naman nakapag-date sa kanya. Pero sabi rin ni Lord Jesus, di ba? sa isip mo pa lang, naisip mo pa lang yung kasalanan, nagkasala ka na. Yung mga sinabi mo, hmm, madapa ka sana, mamatay ka sana. Hindi mo pinatay, pero inisip mo palang nagkasala ka na. Kaya hilingin natin. Oh, Lord, ilayo mo kami sa mga tukso. Ihadya mo kami sa dilang masasama. Ilayo mo kami sa demonyo. Bakit? Kasi alam niyo ang demonyo, pag yan nagbigay, pag yan nagpresent para magkasala ka, ay naku, maganda ipapadala niyan. Tingnan nyo sa mga pelikula namin, pag may mga kontrabida, yung bida simple lang, hindi sexy, ganyan, na mga suot, ang buhok, diretso. Pero pag yung kontrabida, makikita mo, ang ganda, kulot ang buhok, ang ganda ng katawan, attractive. Pag mahirap ka o ang iahain sa'yo ng, ano, ng kalaban, o ito, kikita ka ng malaking pera dito. Ay, attractive. Pag nagbigay, pag nagpresent, pag nag hain sa harapan mo ang demonyo para magkasala ka. Kaya ipanalangin natin mga kapatid na ilayo tayo ng Diyos sa masama. Pati na sa mga masasamang pangyayari. Okay? Yun yung huli normally. Pero sa Biblia, may kasunod pa yun eh. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. And ibig sabihin ng for thine is the kingdom dahil is sa'yo ang kaharian, ikaw ang hari, sa iyo ang kapangyarihan, sa iyo ang kadakilaan. Kung nung una, pinuri natin ang ating Diyos Ama sa early part, earlier part ng panalangin na ito, sa bandang uli, pupurihin din natin siya to assure na yung pinalangin pina natin sa Kanya, ay, ikaw ang makapangyarihan, Panginoon binigay ko na sa iyo, kaya walang imposible. Ikaw ang hari, kaya ibig sabihin, ikaw ang masusunod. Ikaw ang Diyos na dakila, kaya walang masama kang gagawin. So, lumakas lalo yung faith natin para gumaan, oh, narinig na, numapapagkatiwala ang Diyos lahat ng hiling ko sa Kanya. And then, yung huling word, Amen. Dati, pag nagdadasal ako, tapos, Amen. Ang akala ko ibig sabihin ng the end. Akala ko, ibig sabihin nun, tapos na. Ayun pala, ang ibig sabihin nun, pagka marami kayo nagdadasal, tapos yung isa naglilid ng prayer, tapos yung mga nakikinig, Amen. Ibig sabihin, sumasang-ayon sila. So be it. Ganyan. Dahil mas maganda, kung nananalangin kayo, iisa yung panalangin ninyo dahil mas malakas ang dating noon. Halimbawa, mag-asawa, gusto ninyo magkaanak, ay ang gusto ng isa, babae, gusto ng isa, lalaki, ay may hirapan ng Diyos sagutin ang panalangin ninyo. Teka muna, magkaisa muna kayo. Kaya sinasabi yung amin, pag kami nagpe-pray ng grupo, o dalawa. Pero pag mag-isa ka lang, sabi dun sa nabasa ko, pag sinabi mong amen, amen Lord, nasa iyo na yan. Amen, Lord. Hawak mo na yung problema ko. Amen, Lord. Ikaw yung Diyos na mapapagkatiwalaan. Amen, Lord. Thank you. Nakinig ka. Amen, Lord. Done deal na to. Amen, Lord. Makakatulog na ako dahil ikaw na ang bahala sa problema ko. Amen. Alam niyo, nung natutunan ko to, pagkatapos ko magpray. Ay, ang sarap. Nabigay ko na kay Lord lahat ng problema ko nabigay ko ko na sa kanya ako ano yung mga sama ng loob ko naihinga ko na sa kanya lahat ng sa loob ko alam mo pagkatapos merong peace okay kapatid ikaw gusto mo ba na magkaroon din ng personal na relasyon sa Diyos i mean baka hindi ka nakakasigurado na ang tinatawag mong Diyos ama our father eh wala ka palang personal na relasyon. Wala naman din pong masama kung yung mga nagpe-pray nun, no, nire-recite ito as long as galing sa puso mo. Pero di ba mas maganda? Ay, ito pala ang ibig sabihin ng panalangin ng Lord's Prayer. Kung gusto mo kapatid, halika, sumunod ka sa panalangin ko. Kung gusto mong i-recommit yung personal na relasyon mo sa Diyos, yung salvation mo, yung sarili mo, ipag kung gusto mo ipagkatiwala ang buhay mo sa ating Ama, kailangan lang tanggapin mo sa si Yeso Kristo bilang Panginoon at Tagapagligtas. Sumunod ka lang sa akin sa panalangin to. Ang importante kapatid, galing sa puso mo, sabihin mo. Aming Diyos Ama, maraming salamat at pinadala mo si Yesu Kristo para sa aking kaligtasan. Jesus, tinatanggap kita bilang Panginoon ko at tagapagligtas. Patawarin mo ko sa lahat ng mga kasalanan ko. Ikaw na ang maghari sa buhay ko. Tulungan mo akong sumunod sa iyo. Salamat at iiwan mo sa akin ang banal na spirito. Salamat sa pangako mo na hindi mo ko iiwanan at hindi mo ko pababayaan magpakailanman. Sa so, iyong pangalan, Panginoong Hesus, ito ang aking dalangin. Amen. Oh, let me pray for you, kapatid. Lord, kilala mo po ang kapatid ko na ng video na to na nagpray ngayon alam niyo po, Panginoon, kung ano nasa isipan niya, kung ano nasa puso niya, kung ano ang mga pinagdadaanan niya. Lord, tulungan mo po siya na maging klaro na ikaw ang kanyang ama na pwede niyang lapitan anytime. Dahil kung sino man po Panginoon ang magulang, ay sigurado pong hindi pababayaan ng kanyang anak, siguradong hindi bibiguin ng kanyang anak. Mas lalo pa kayo, aming amang nasa langit, ang siyang mga ngalaga sa lahat ng mga anak niya dito sa lupa na lumalapit sa kanya. O Lord, maghari na Panginoon, ang lahat ng kagustuhan mo sa aking kapatid dahil alam mo po, Panginoon, kung anong pinakamabuti sa kanya, Panginoon. Sama mo po siya araw-araw Araw, patawarin niyo po, tulungan niyo rin po siya magpatawad sa mga taong hindi niya kaya patawarin. O oh Lord, bigyan mo po ang puso niya, Panginoon, ng higit pang pagmamahal. Nawa po maramdaman niya ang iyong presensya sa bawat araw. O oh Lord, ilid mo po siya sa lahat ng mga kailangan niyang gawin. Pagaanin niyo po ang kanyang pakiramdam. Makita niya po na ikaw ang Diyos na buhay na laging nandyan, laging kasama niya, laging nagmamahal sa kanya, ang Diyos na hindi mag-iiwan sa kanya ngayon at magpakailanman. Sa iyong pangalan, Panginoong Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Amen! Maraming salamat po. Sana po, napagpala kayo sa pinag-usapan natin ngayon sa ating video ngayon. Hanggang sa susunod po, dito pa rin po sa Finding Hope with Annie. God bless po sa inyo.